Hello guys! Meron na naman akong i-share sa inyo. Ito na naman, nabodol na naman ako ni Shopee. Mura lang siya, 10 piso isa. So, trending po ito sa may TikTok, pero hindi ako nagti-TikTok. Sabi lang, naririnig ko lang. So, ipapakita ko sa inyo. Ito na siya, ang cute-cute niya, grabe. So, ayan pala, mga sis, yan. Pinili ko siya kulay pink at saka kulay gray. So, itatry ko siya, ayan. Isusuot ko siya, iipit nyo lang siya sa may ilalim ng buhok. Kayo, nasa inyo na yung kung saan nyo ilalagay. Ang ganda-ganda nyo, kahit hindi ka na magkulay ng buhok. Iba-iba, gusto ko. Ito, pwede ka bumili nito na pare-parehas na kulay na pwede gawin mong highlights, mga ganun. Ayun, ang ganda niya, Grabe, ang cute, parang totoo, diba? Feeling maganda na tayo dyan.